Good evening, guys. We're back in my mini gym. Gabi na po at napakalakas ng hangin sa labas. Pero nandito po kami para magbigay sa inyo ng entertainment. And may mga tanong po tayo sa mga ating guest dito sa ating vlog. Mga kasama natin sa na vloggers din. At tatanungin natin sila kung kamusta sila at kung ano-ano mga natutunan nila ngayong pandemic na ito. Okay, in 5, 4, 3, 2, 1. Hi guys! Kamusta kayo? Okay lang, sir. Okay lang po, sir. Ano masasabi natin ngayon sa panahon ngayon? Ngayong November, ano ngayon? 11, 2020? Yes. Oh, Wednesday ba ngayon? Yes, oh, tama. Medyo nagsisimula na yatang dumating dito sa Maynila ang bagyo. Ano masasabi nyo ngayon sa kapaligiran? So, ngayon, grabe na talaga yung kinakaharap ng buong Pilipinas. Diyos ko. Bermant na, sunod-sunod yung bagyo. Ganito na ba talaga yung ano ngayon, kalikasan? Dami ng mga kakaibang pangyayari sa mundo. Yun. Ikaw sir, ano ba masasabi mo? Sa akin naman, grabe yung nangyayari ngayon. Ngayon 2020 na to, ang daming problema na pumasok mga tragedya, lalo na ngayon yung bagyo ito. Napakalakas po ng hangin. Wala po masyadong ulan pero sobrang lakas po ng hangin, kaya pong paliparin kahit ano. Masasabi ko na lang po sa atin lahat, mag-iingat po tayo always. Lalo na rin ngayon, pandemic din po. Grabe hangin sa labas. Pero guys, anong masasabi natin at ngayong pandemya to, anong natutunan ninyo sa ating bansa, no? At sa ating lugar na ngayong pandemic na ito, sa pag-aaral ninyo, pamumuhay ninyo. Okay? Ano ba masasabi nyo? Interesahin mo na. Siguro sa pag-aaral, grabe talaga yung kinaharap mo ng kahit sino yung sudyante ngayon. Kasi sabi nga usapang adjust, kumbaga lahat tayo mag-adjust kahit sino yun. Kasi lalo sa amin yung sudyante, daming kumbaga lalo na sa daming pumapasok na problema sa amin yung sudyante. Kasi isang araw, kasi may mga subject na kailangan gawin. Lalong mahirapan. Sabay, lalo na kung sa pamilya nyo, isa lang yung nagtatrabaho, kumbaga nagtataguyod sa inyo, mahirap yun. Kasi karamihan, sa pamilya, magulang, tatay lang yung nagtatrabaho, kumbaga. Lalo na yung pandemya, yung sobrang hirap. Yung iba, walang trabaho. Kaya hirapan din yung makasabay yung mga estudyante. Kasi nga, lalo na pag may mga kapatid, sobrang hirap. Sa akin naman guys, dagdag ko lang sa sinabi nga po ni Rodney, sobra po talaga yung peligro na dala nitong pandemic ito and about is the bagyo po na ito. Kalahin nyo po, sa panahon na ngayon, maraming pinagbago, natutupang maging responsable yung mga tao. Marunong po, natutupo po tayo kung paano pangalagaan yung sarili natin about sa health and fitness natin.
And sa ngayon, yung mga bata po ngayon na mga katulad ko po na nag-aaral po ako. Ako po ay grade 12 na po. Ako po ay nag-aaral sa National. Ilang taong ka na po ba? Ako po ay 18 na. Kanilagal po nito, nag-aaral ako sa MNHS. Ang dami po talaga pagbabago. Ang hirap po mag-adjust. Lalo na po ngayon sa may online po. Kasi po, talagang grabe po talaga yung iba po talaga kasi halos wala po talagang gadgets na magagamit. May problema po kung paano pa-load. Ganito, ganyan, internet. Sobrang totoo po yun. Kahit nga po, maski ako, kahit po ako may gadget po ako, nahirapan po ako mag-online class kasi po may gadget ka nga po, paano nga po yung gagamitin mong signal nga po, load, wifi, mga ganun po. Internet connection, kumbaga, na kailangan talaga sa online class. At minsan po, yung mga ipapasa po namin na kailangan on the time, minsan late, or kinabukasan pa po mapapasa. So yun po yung mga pagbabago ng mga panahon ngayon, lalo na po pandemic. Di po tulad ng dati na pwede pong magpasa na maaga, ganitong oras, okay lang kahit late, basta may pasa. Ngayon po talaga, so sobrang walang-wala po talaga. Pero sa panahon nga po na yun, ito, may mga grupo na napakagaling po at marunong po sila umunawa ng mga estudyante na alam din po nila yung problema nila kasi lahat naman po kasi talaga ganun po talaga yung problema about sa internet connection na yan. And thankful po ako na may mga teacher na handang sumuporta at kaya ibigay ko ano yun lang po yung kaya namin ipasa ngayong kahit na late po kami sa deadline. Kumbaga may deadline naman po pero hindi po talaga on time na napapasa. So, saludo po ako sa mga teacher na yan. Lalo po sa mga teacher ko. At mag-iingat po tayo palagi. God. Yung bagyo nga ngayon, no, na sobrang ano naman to, kasi nga may bagyong dumaan, ito na naman siya, si Ulysses. Pero sana ano, biglang matuna na to, kumbaga biglang humihina na yung hangin para hindi na lubos na maapektuhan yung mga ano ngayon. Mga kababayan yun. Mga kababayan yun. Mga mag-anak ko sa probinsya. Signal number 3, Quezon Province yun. Kasama siya sa ano ngayon, sa nanang signal number 3. Buongin siya kasama din. Sana okay lang yung pamilya ka doon. Kasi, grabe. Di sila naka-recover doon. Wala pang kuryente. Ito na naman. Bagyo na naman. Sobrang hirap sa mong buhay din, grabe. Sana okay lang sila doon, safe lang, yun lang. Eh, safe. Keep safe sa ating lahat ngayon. So, ayun guys, ano nga po, no? Tumigil na nga rin po yung ulan. Humina na rin po yung hangin. Sana po magtuloy-tuloy na po ito para maging okay na po lahat. At saka sa mga pamilya ko nga po pala dyan sa Alabang, dito sa Alabang 7A. 7. At saka sa mga kamag-anak po namin dyan sa Visayas, sa Iloilo. Mag-iingat po kayo palagi. And God bless. Ano ba yung pinakamatinding naranasan yung bagyo nung this past few years? Yung sa tingin yung pinakamalupit na bagyo na talagang nakakasama talaga ng loob at nadamay yung pamilya, yung ganun. Yung talagang naramdam ninyo sa pamilya niyo yung hinagpis ng bagyo talaga ng ano yung pinakamatinding bagyo na naranasan niyo? Na experience dito sa
Pilipinas. Sa akin talaga, pinaka-experience ko at pinaka-tragedy talaga po sa akin yung Baguio-Landa. Matagal na po yun, pero nakatatak pa rin po sa akin yung nangyari. Since 2013 pa po ata yun. So, akalain nyo po yun, 7 years na po, magsa 7 years, magi 8 years na po ngayon. Hindi ko pa rin po yung makalimutan kasi grabe po talaga yung pinsalang nadala niya halos sa buong part ng Luzon at Visayas. Halos lahat po talaga winash out niya. Kaya nga po, ay pasasalamat ko po na ito po ako ngayon. Ligtas po kami ng pamilya ko. At grabe po talaga. Pero sa ngayon, binahaba dun sa lugar ninyo? Sobra po, grabe po yung taas ng baha hanggang level po sa dibdib. Hindi ko po makalimutan yun na nagtayo-tayo pa po kami ng tulay-tulay para lang po makatawid kami. Kasi sobrang taas po talaga ng tubig hanggang dibdib. Nung sa Bagyong Rolly ba, kamusta naman kayo dun? Sa Bagyong Rolly po, kahit single number 3 po kami, okay naman po, hangin lang din po, ganito lang din po. Pero ang pakalakas din po ng hangin, mas malakas pa po dito talaga. Pero maswerte po kasi hangin lang po talaga, wala pong kasamang ulan. Wala naman nagliparang bubong o ano? Wala naman po. Pero bago po yung bagyong yun, mga last week pa po ata, tuloy-tuloy po yung ulan, yung tubig po sa amin talaga tumataas. Kasi aminin ko po sa akin, sarili, na taga yung ilalim po ng bahay namin ay tubig lang. Kaya delikado pa rin po kami kahit umaangat, kahit hangin lang po. Kasi talagang pagtuloy-tuloy po talaga yung ulan, umaangat at umaangat po siya. Okay. So, kayo Rodney, ano bang pinakamatinding naranasan mo? Thank you, Mr. Robas. Nabag yung naranasan na same din sa sinabi niya Yolanda kasi yun yung unang bagyong nangyari sa Pilipinas sa siguro first history super typhoon. Yes. Sabay ano yung sa Yolanda kasi ang grabe yung effect niya sa Visayas area lang yung pinaka main ano na grabe yung flood no. Grabe. Oo kasi wash out talaga kumbaga. Nagpas tao no. Sigurado, tagpas tao talaga. Sabay yung ano, yung bagyo na yun, yung Yolanda na yun is sa Southern Quezon kasi kami, hindi namin masyado kumbaga ano na sobrang lakas. Pero naramdaman din namin, pero hindi siya ganun ka... Nagbaha ba doon? Oo, sobrang lakas. Pero ano kasi kami, nasa bahay kami noon, sa bundo kami noon eh. Ah, kaya hindi kaya, masyadong... Hindi masyado ano yung baha. Pero syempre naputol yung mga puno, siyempre, mga ano... Yung maniyog, nagtumbahan, mga saging, mga makahon. Nasira yung pananim? Yung mga pananim namin. Hmm. Sabi mo ano, itong bagyong Rolly na tabi sa probinsya, ano, sobrang laki pa rin ng ano niya ngayon. Yung naging masamang epekto na idulot niya sa amin dun sa probinsya sa mga mag-anak. So, yung mga kalsada nga, yung mga tulay nasira ulit, yun. Panisigurado yung mga tulay ng mga nasira. May ilang buwan na naman may tayo yun kasi kailangan ng pondo ng gobyerno dun sa amin. Tsaka plano, yung paano naman mabuo yung gano'ng ano kasi sobrang hirap nga eh. Yun. Grabe pala experience niyo sa ano sa Yolandang yan. Ako rin actually may experience din ako. Actually tumutulong ako doon sa may Taguig area at saka sa may Bikutan. May naalalayan kami doon parang food feeding. Inabutan ako nung malakas na hangin. Hindi pa naman umuulan noon. Grabe hangin. Sobrang hangin nun mga alas 4 siguro ng hapon yun, alas 5. May nagliliparan ng actually yero. No? Nakamotor ako nun, sa baybayin ako dumaan. May yerong lumipad sa harapan ko. Kinabahan ako talaga nun. Pero kaya ang ginawa ko, nangisip ako, it's either babagalan ko ba o bibilisan ko magpatakbo.
So, nag-decide ako, bahala na to, sabi ko. Bibilisan ko na lang takbo. So, binilisan ko yung takbo ko, at least hindi naman ako na-disgrasya. Na, maraming salamat no, na, sa Panginoon at wala na-disgrasya nung time na yun. Pero, yun nga, nung kinabahan ako ng mayero, lumipad sa harapan ko nun. Eh, inabutan ako nung time na yun sa kalye. So, okay lang naman. Buhay pa naman tayo at tumutulong sa taong bayan. So guys, ano bang anong sa tingin niyo mas okay na natutunan niyo yung blended learning at saka face to face? Anong sa tingin niyo mas okay para sa inyo? Yung may teacher na nasa harap nagtuturo or ang nagtuturo sa inyo mga magulang ninyo? Nasa bahay kayo or yung teacher na sa naka-online kayo ng teacher. Okay, so, sino mauna? Okay? Sa akin, mas pipiliin ko pa rin yung kung saan tayo mas nasanayan. Siyempre, yung face-to-face kasi, yung kung face-to-face kasi, mas kumbaga, yung mga topic, mas maintindihan. Kaysa sa blended learning ngayon, medyo kumbaga ako personal ko tong na may mga topic talaga na hindi masyadong maintindihan, kumbaga medyo mahirap kasi yun nga, internet problema, hindi mo naman maintindihan yung isang topic na yun kung wala internet eh, kung hindi mo nakikita yung sinisip, di ba? Sobrang sobrang hirap nga. Mas maganda talaga yung face-to-face. At saka, kasi kung face-to-face, andyan yung guro sa una, yung teacher to, magtuturo. Yung blended learning yun, di mo kaharap yung teacher mo eh. Yung karamihan, magulang yun. Hindi ka naman matuturuan din ng magulang mo sa gantong topic, ganto-ganto. Kasi may magulang din naman talaga na hindi lahat nakapagtapos ng pag-aaral, hindi lahat nakagraduate, sobrang hirap kasi hindi niya yung anak niya maturuan, kumbaga kasi nga yun, karamihan na talaga, mahirap din. Ikaw, ano masabi mo? Sa akin naman po, sa akin lang po, as my opinion, mas maganda pa rin po yung face to face kasi po nakikita mo po kung ano nalilecture ng teacher mo, na yung ano talaga yung na-explain talaga ng maayos sa harap mo, hindi po tulad ng online class kasi online class, mababalik-balik mo po. Pero hindi naman po kasi lahat talaga may internet connection. Yung po talaga yung problema sa amin. At saka sa online, may tanong ako, na-explain ba ng guro naman na mabuti sa online? Tunay lang. Sa totoo lang po, na-explain naman po talaga ng teacher namin sa online. Kasi po, aminin ko po sa sarili ko, sa inyo po, na mahina po talaga ako sa understanding ng mga ganun po. Kaya nga po, mas gusto ko po yung yung face-to-face. Kasi, mas alam po po, doon po ako komportable na nakikinig. At na sa harapan ko po yung guro na nagtuturo, na maintindihan lahat. At personal ko po makausap, matanong about sa mga ganito ganyan ang mga subject po namin na kung ano po ipapasa namin. So nakita niyo yung importance ng isang guro. Ikaw, nasa sports track ka. Kayong dalawa, balang araw magiging guro kayo. Ano bang sa tingin niyo, nakikita niyo na ba yung importance ng pagiging guro? Sa totoo po talaga, nakita po talaga namin ang kahalagahan ng guro. Sa panahon po itong pandemic na po ito, ang hirap po pala talaga ng walang guro na mismo nagtuturo sa harapan mo, kahit nga po magulang mo nahihirap, kahit nga po magulang yung nahihirapan na magturo kasi hindi naman po talaga yun yung natakal ng mga magulang nyo mga panahon po nila eh. Kasi advance na po tayo, marami na pong pagbabago sa panahon ngayon. Kaya
sa mga nanay po na nahihirapan po dyan at pinipilit pong itindihin yung mga modules at na-stress po mas talaga sa mga modules sa mga anak nila, saludo po ako sa inyo. At lalo na po sa mga guro namin na lalo na nga po ngayon, pandemic, at nasa bahay lang. At nag-effort po talaga natulungan kami mga estudyante na makarealize at matuto gamit ang online na to. Saludo po ako sa inyo. Maraming salamat po sa pagbibigay po rin po ng edukasyon kahit pandemic. Okay, okay guys. Mga kababayan, narinig natin ang opinion ng bawat isa sa amin. At sana ay may natutunan kayo sa araw na ito. Medyo malakas ang hangin nga at maulan. Pero minsan tumitigil-tigil, kung napapansin niyo po dito sa lugar namin, medyo yan, pag-ipon kami ng tubig, gamit namin yan pang tapon dito sa mga dumi-dumi sa labas pag maalikabok. Pero ito nga, at may bagyo, mag-iingat tayo, huwag tayong labas sa labas. Napakalakas ng hangin po sa labas eh. Ito lang tayo sa bahay para safe tayong lahat at talagaan natin ang ating sarili na huwag tayong magkakasakit kasi ang hirap magkakasakit po. Opinion ko sa mga sinabi nila, no, naniniwala sila na tao dito na kailangan ng na mas maganda mag face to face talaga ang mga teacher at student, no, pagkadating sa klase. Kasi hindi lahat pare-parehas ang pag-uunawa at pag-iintindi. At hindi rin lahat may pang-internet. Maswerte na lang nga daw kung merong mag-aalala yan at mag-uunawa na guro na nakakatulong sa mga kabataan ngayon. And about naman sa lipunan, no, sa kanilang lugar, nakaranas sila ng mga bagyo at ito daw ay hindi ganun kalakas na kasi lakas ang mga Yolanda Tundoy. Yung Yolanda daw talaga pinaka malupit na kanilang na-experience nung sila ay bata. Talagang umaangat daw ang tubig sa kanilang bahay. Maraming nagtumbahan na napuno sa gubat, mga nasirang halaman na nila na binibenta nila yun eh. Nasa probinsya sila, may mga animals na nalunod. Marami man sila nasabing ganun pero alam ko yun kasi napapanood namin sa TV nung panahon na yun. Talagang sadyang maraming namamatay na animals. At saka nasira mga halaman, mga nyog, mga puno na mangga nasira. So ito na lang ang aking dasal na sana ang mga kababayan natin ay safe ngayon at walang mangyaring hindi maganda sa kanilang pamilya at hindi masira ang bahay nila. Siyempre napakamahal po magpaayos ng bahay. Isipin nyo, minsan umaabot ng 500,000 hanggang 1,000,000 ng pagpapagawa ng bahay. So, kahit man sinong tao ay nalulungkot sa mga pangyayari ngayon, huwag mo kayo mag-alala. Nandito naman po kami, tutulong naman po kami sa inyo. At tayo'y mga Pilipino na marunong umunawa at magmahal sa kapwa. Huwag natin pag-iisipan ng masama ang tao, lagi natin papakita ang tunay na pagmamahal sa kapwa. Okay, so guys, itong video na to ay ginawa namin para sa inyo at sana makatulong sa taong bayan. God bless sa inyo lahat. Bye!